Nakapagbayad na ako ng Spaylater using Gcash. What's up guys? Welcome to Smart Tutorial Sub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano magbayad ng Spaylater using Gcash this 2026. Ito ang way para walang admin fee sa pagbabayad. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ng like, share, and subscribe. Una po of course ibuksan ang Shopee app. Then dito po ay tap yung me icon sa baba. And mag-scroll down pababa, and dito po sa financial services ay tap yung Spaylater. And nakalagay po na may next bill ako babayaran, so ako po ay magbabayad na agad. So itatap ko po yung pay early. Next, i-select mo po yung mga date na babayaran mo na. So ako po ay chinek ko yung June. Then tap pay now. Then dito po ay tap yung pay in full. Para malabas po lahat ng payment method ay tap yung view all methods. And doon tinap ko po yung payment center e-wallet ay narito yung Gcash, and sinelect ko po ito. Ngunit may admin fee po na 15 pesos. At para po walang admin fee ay mag-scroll down pataas, then itap yung InstaPay. And nakalagay naman po na free at walang admin fee. So itap yung pay now. Next dito po ay mag-show ang QR code, and i-save natin ito. Then itap yung save QR code. Next ay pumunta sa Gcash shop and ilagay ang iyong MPIN. Now dito po ay tap yung QR icon sa baba. Next po ay basahin yung instruction and tap to continue. Now dito po ay tap yung upload QR. Then i-select yung QR code na sinave natin kanina. Then mag-wait po na ilang seconds. And i-make sure po pala na may enough balance ka na pambayad sa Spaylater. And kung sure ka na po ay tap yung pay icon. At yan, at yun lang po magbayad ng Spaylater using Gcash. Thank you for watching, at kung natulong ko makapagbayad ka ng Spaylater using Gcash ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!